Good morning mga kasweti. Once again, this is Juan Masipag. So today ay November 2, mga pasado alas 9 na ng umaga. So as you can see, medyo pawis na tayo. Sapagkat maaga tayong nagtrabaho sa bukid kanina. Pagdating kasi sa pagtatrabaho sa bukid, mas maaga, mas maganda. At para hindi tayo abutan ng init. Ngayon, bago ako magpapahinga, isa sa mga major task na kailangan kong gawin ay ang pag-spray ng herbicide sa paligid ng taniman ko ng melon. Mag-spray tayo ng herbicide para patayin yung mga damo at walang pa mugaran yung mga insekto, no? Kasi kawawa naman tong mga tanim ko ng melon kung hindi ko gagawin yun. Yung chemical na gagamitin natin or herbicide ay mula sa VAST. Product siya ng VAST at ito yung tinatawag nila na Demolition X. Yan. Demolition X 480 SL. So hindi ko alam kung anong ibig sabihin ng SL. Basta ito yon. So pag pumunta kayo sa mga agri-supply, yan, tanungin nyo lang yan. Tapos bumili na rin kayo ng yung sumabog sa ibang bansa. 5 minutes later. Ammonium yon. Ayan. Ammonium nitrate. So ang ratio niya, bale isang tinapakan or lata ng sardinas nito at isang lata ng sardinas ng ammonium nitrate, paghaluan nyo yon dito sa 16 liters na tubig. So 16 liters na tubig, isang sardinas, lata ng sardinas nito at isang lata ng sardinas ng ammonium nitrate. And then make sure na maaraw pag nag-spray kayo para mas madaling ma-absorb ng damo yung ating chemical. So yan, mag-spray na ako para matapos tayo agad. So ayan mga kasweti, tapos na tayo sa ating pag-spray ng herbicide sa mga damo ngayong umaga. So panahon na para magpahinga, no? Sa mga plantito at plantita dyan na may mga maliliit na garden sa bahay, kung gusto niyo gumamit ng Demolition X, pwede din naman sa spray nyo sa inyong garden. Just make sure na hindi ma-sprayan yung inyong mga halaman, sapagkat pag na-sprayan sila nito, talagang malaki ang tendency na mamamatay sila. At make sure din na yung sprayer ninyo na gagamitin ay separate dun sa sprayer nyo na ginagamit sa mga halaman ninyo, no? So mainit na, yan naman talaga dapat ang klima pag nag-spray tayo ng herbicide. Kaya bukod sa masakit sa likod, nakakapagod, posible din kayong mangitim.
pag nag-spray kayo nito sapagkat nasa ilalim kayo ng sikat ng araw. Ganun pa man, walang nakakahiya sa taong nangitim dahil sa sipag. Mas nakakahiya yung taong namuti sa katamaran, nagkulong na lang sa bahay at wala nang ginawa, no? Kain tulog na lang. So ayun na, tinatawag na ako ng aking asawa. Kakain na daw kami. So balikan natin to after 3 to 5 days. So after 5 days mula nang in-spray natin siya ng herbicide, ito na ang itsura ng damo. So as you can see, na sunog na siya. Yan. So may ibala tulad nito, yan naiwan kasi hindi natin yan ibig sabihin hindi natin yan na-sprayan, so naiwan siya. Pero itong mga na-sprayan, kita nyo naman, sunog na sunog. So thumbs up sa Vast sa kanilang produkto na Demolition X. So mga 3 to 5 months hindi yan tutubuan ng damo. 3 to 5 months.